Siyempre, we want to talaga serve freshly baked breads sa mga tao. Sana mag-multiply. Ang prayer ko mag-multiply itong cafe and bakery. Hola everyone, I'm Chef Valerie. I'm the owner of Cafe Hola. Yung Hola talaga nag-start noong 2019. So nag-start kami as a milk tea store. Milk tea brand na may Big Chick na fried chicken. Nandun kami sa may tapat ng Holy Angel. So, kami nag-start mag-sell ng, if naalala niyo yung mga milk tea float, yung may ice cream sa taas. Hola milk tea float. Ang tawag namin silk tea. Tapos nagbebenta kami ng mga, yung Taiwan fried chicken. So it goes with that. Yeah, until nag-pandemic, we had to close. Tapos nagtuloy kami sa bahay. Nag-continue kami selling silk tea float online. That time, ang madaming fruits, di ba? Like mga avocados, bumababa galing sa mga bundok, super mura. Then ginawa namin yung mga avocado milk, yung mga mango milk drinks. And we were still selling online yung mga big fried chicken natin, yung mga Big Chick. Madami pa yung mga palitaw de bongbong. Yung palitaw na presented as puto bongbong. Yung may yema sa loob, and then may nyog, may cheese, may condensed milk on top na palitaw. Nagbibig na din kami ng tinapay sa bahay. Ensaymadas. We call them ensaymadness. Kasi during the pandemic, sobrang lakas online talaga. Like if you will order today, after 2 weeks mo pa makukuha yung order mo. Ganun kalakas sa online. Kasi hindi kaya ng production namin to produce all the demands. Pero nung pwede nang lumabas, medyo nag-decline na yung sales natin online kasi yung mga tao gusto nang lumabas. So madami na din nagme-message sa amin na sana meron na kaming mabilis sa labas kasi gusto na din naming pumasyal dahil na inaalaw na kaming lumabas. So doon na kami nakaisip na sige, hanap na kami ng pwesto. Doon nagpunta kami sa Nepo. Nepo Quad, nakakita kami doon ng pwesto. Nag-start kami doon sa New Point, doon sa may picnic ground. And then, nakakuha kami ng pwesto dun sa Nepo Quad. Yeah. Well, overwhelming kasi hindi namin in-expect nung nag-open yung sa Nepo Quad natin. After 3 months from the opening date, madami na nag-inquire na gusto nila mag-franchise. Or that time, hindi kasi namin alam how to do franchising, syempre. So, we started with friends. We work with friends at in 8 months, I think or 1 year, parang naka 18 stores kami na binuksan. Meron sa Pampanga, meron sa Nueva Ecija, Cabanatuan, meron sa Manila, hanggang sa Batangas. Ito yung pinaka-first store natin na cafe na may kasamang bakery. So, lahat ng sinesell natin na breads dito na din nabibake. So, that means everyday, freshly baked yung mabibili natin. May stories tayo na may mga nabuksan akong mga businesses before. May mga na-create ako ng mga recipes before na na-feature din sa mga TV shows. Lahat yon nilagay ko sa menu natin dito. At dinagdagan ko pa. Of course, we want to be proud of our culture. Ginawa ko siya parang presented as cafe food. Oo, syempre yung ambisyosang manok. Manok siya, akala niya turkey. Di ba siya ambisyosa? Diba? So, stuffed chicken with cranberry sauce and gravy. We have the kangkoy, yung okoy na gawang kangkong. Madami pang iba. Meron tayong mga paradadas dito. We also have our best sellers, yung asadong matwa. And mga kilayin natin, meron din dito. Well, I cannot really deny na yung favor talaga ni Lord is very evident sa business na to and sa place na to. Kasi unang-una, yung purpose talaga ni Hola is for people talaga. We wanted to help people, to serve people. Gusto namin mag-serve ng the best na quality food. We wanted to be generous to people. And also, yung purpose of loving people. An hour before we close, makakabili sila dito ng 50% off. And sometimes, we give 50% off vouchers also dun sa mga mahal nating mga security guards here around, sa mga friends natin na mga sales sa mga department stores or sa mga supermarkets, binibigyan namin sila para they can buy birthday cakes here. Kung birthday ng anak nila, they can bring home. Siyempre, we want to talaga serve freshly baked breads sa mga tao. Sana mag-multiply. Ang prayer ko mag-multiply itong cafe and bakery. Kasi marami pa rin nag-a-ask sa amin, sana meron dito sa
place namin, sana meron dito sa area namin. So we are planning, we are praying na makapag-put up tayo ng another cafe. From the bottom of my heart, I want to thank you. Since day one, sinuportahan niyo kami, minahal niyo kami, at naniwala kayo dun sa product ni Hola at syempre dun sa purpose ni Hola. At hanggang ngayon, nagulat kami na 9 AM pa lang, naubos na po yung pinorepair namin hanggang closing. So maraming salamat po, and also sa mga suppliers namin. Thank you kasi hindi po kayo tumigil na mag-support sa amin. Even dun sa purpose namin, sinasamahan niyo kami. And to all the people na patuloy na tumatangkilik po ng Hola and nagsusupport po sa amin at patuloy na bumibili at nag-e-enjoy ng Hola. Thank you so much. Nare-receive po namin lahat ng mga feedbacks ninyo at natutuwa po kami na napapasaya po namin kayo.